ng Tagalog. Nagkawal sa Pinay. Mga Bisaya. Mga Bisaya. Nagkawal sa Tagalog. Tagalog. Mga Bisaya, ang sabi sila. Ibang sa Bisaya. Ang Mindanao, Mindanao, Mindanao. Mga Bisaya. Teka, wala ko ba? Mga Bisaya. Lagi, talag di ka na nito. Okay lang ba yun? So, mahal na dito ito ba kay Tagalog ang gulay, gulay na. Kaya dito. Mahal sila kahit na abang balay. Luwa na kayo. Wala nang mapaksan mo. Kailangan ito kung kaya. Nagbaho ko nga mong sigit. Sige lang ang bitaw, para lahat. Simba na sila live. Simba. Sa bahay, linggo ah. Nasi lagyan kami. Nasi lagyan kita. Wala. Walang Kaya lang. Dito na siya. Di ba malapit na nag-birthday ni Kuya? kasi ang sila. Hindi man ano mo wala. Pwede na po. Mama? Ano na birthday? Makain pa nga. Gusto nyo ka Facebook. Kain ka na daw? Ba? 20 pala, 28. 21. Na. Bata pa kain. 28 na. 27. 2000, ay 1999, kaya ka? Dati 2000.